Hindi ko kadawat nga nangabit ka. Abit nga na treasure hunting may ato. Sabi ni treasure hunting nga ibatuan di mo si Tumboy. Guys. Han? Manyakis! Sa manyakis? Nawala akong Ray-Ban. She loves me. She loves me na. She loves me. She loves me na. Hindi ko kadawat nga nangabit ka. Shit. Saan mo kuya boy? Han? Han? Wala man. Han? Han? Wala man. Han? Wala mo tulong niya. Ay, naku man to. Han? Wala man. Ay, naman. Ano ay? Han? Nag-unsa man niya ah? Nanglood ko. Nanglood ko. Doon ko ni mo. Pati lang yung mga lood. Uy! Ninadyo ko ni mo na ba? Oh, inadyo aba. Hindi ka ba? Ingon ka, akura ka. Nagaon ko ni mo niya. Nasakpan mati ka na kay kapit. Abit nga na treasure hunting may ato. Sabi ni treasure hunting nga ibatuan di mo si Tumboy. Lain kay ka. Ano problema mo? Saka mag-multa. Sure na. Bantay ka. Okay na hon. Basta, inidate ni mo sa kuad. Listen burger, listen manyo. Agay! Fries. Unsa po? Pa na dia. Nga, lami. French fries. Han? Han? Isti, nawalang animal ay. Ano gili-lian ni Nedra? Tuon ako, be. Manyakis! Han? Han? Asok Han? Han? Asa ka gikan? Pag na nakagawala. Ay Han, nangiuhan. Tarong lang ng pangihihapot, doon ko nang idoy na mong waa ka. Hoy, manyakis kay ka! Agay! Sa manyakis? Nawala akong Ray-Ban. Ay, sorry. Libat manay ka. Gago! Manyakis. Nilad, mga nagkaglarawan na imuha.